Ayan, kumusta po? Hindi, na-miss ko po kasing mag-ano, mag-live. Eh, kasi dahil dito sa'min walang kuryente. Kaya ngayon lang nagkakuryente. Kaya na-miss ko pong mag-live. Mm, yun po ang, tawag dito? Opo. Ako rin mag-live kagabi, Sunday, busy na mga nakaraan. Jobless na naman kaya ba't live? Okay. Kaya pala nag-live po kayo ngayon, Sir Katok. Okay po. Yolanda Salvador, kumusta po Ma'am Yolanda? Long time no see. Ah, Pasensya na po, ngayon lang ako nag-update kasi talagang nawalan kami ng kuryente, 2 days. Tapos nagkaroon lang ngayon lang anong oras ba? 8:40 yata, nagkaroon ng ilaw sa'min, 8:40. Ayan. 8:40 ang nagkaroon ng kuryente tapos nag-charge ako, ayan. Buti na lang may internet na rin buti naman. Naka-recover na rin po ng konti papaano, ayan. Pero ang hirap, sobrang hirap po talaga ng, walang kuryente, nahihirapan ka saan magcha-charge. Kaya saglit lang po guys, ikukuwento ko po lahat-lahat para alam niyo po at, kasi ano 'to, memorable talaga. Wait lang, kung gusto niyo pong umakyat sabihin niyo lang po, puwede natin pag-usapan yung mga ganyan-ganyang pangyayari. Ayan, tingnan natin 'to. Dali. Lang po, balik po ako ulit, saglit lang gagawa ako ng kape. Gusto ko magkape, wait lang po.
Hapon-Jam, ayan mag-shi-shoutout Hapon-Jam. Hindi okey na kami Hapon-Jam. Ah, naka-recover na rin. Ayan. Mm. Hapon-Jam, okey na kami. Nun din mo, gawin mo na yung bubungan niyo kanyan. Ali, itang kitang kusina, mesa lesene, tinapal mo na yung kahoy. Kitang kabila, kitang 'di ba kitang kusina, kitang kabila kini. Actually kitang video ko ito, kinaiki. Yung Facebook karon kay in-upload, tapos in-upload kay kini, ayun Hapon-Jam, gawon mo na yung bubungan. May gawa na yan hapon pa, napon. Kasi napon manganta pala Hapon-Jam mangan. Kasi napon, may gising kami yata hapon, wala kaming mga oras tudtod talagang sinubaybayan mi yung kahoy. Ing, ano sa kanina, bagyo. Ayun yamangan ko, tamang-tama Hapon-Jam. Ulam ko kay, abrong kapaya, tapos sa tiyang sili, pong, ano yung sa kanina, pritong tilapia. Dala na itong tiga-bro ko nandin. Hapong Edson, nandiyan ka ba Hapong Edson? Sigurado nakikinig ka Hapong Edson. Kaya mga tamo. Two days kami nga lang kuryente. Tapos, sakit din nga lang kuryente Hapon-Jam. Siyempre, kapag wala kang kuryente, wala kang cellphone, wala kang signal. Walang sulo. Tapos ding tao kay ni manyamantalala kasi gagawan din business in kay in generator da. Siyempre mag-charge lang cellphone. Kinano, bahay mo yung bayad. Balon, 25 ata per cellphone. Nag-update ko mo. Pero ngayon okay na akong diyan. Naka-recover na kami man. Ang kaso sobra kasakit talaga ng kuryente. Ayun at saka tamang magkape. Hapon-Jam na ka, at saka obrang yan Hapon-Jam. Babagay ngagdan. Ali, kay pambingi. Kay na kini, di ba? Alas
Anong oras ken kakatamo? 10:00. Hindi pa maingan kasi mig-charge ko. Sabayan kayong subo mo. Ikaw mag-almusal pa mo, ana? Ay ikay mag-almusal ni? Okay, okay. Ay di sabayan ta hapon jam. Wala man ko kay, bale may tang kapaya, pati niyang inalabebe miya. Saka di na lang itang paro, itang kuros nga usda. Tas pritong tilapia. Kaya di pamitagan tuyunan din, migluto ko na din naba ko, sayang nga. Kaysa masira mo ni. Sakit kaya nga lang pamangan pa siya babagyo. Tapin, sobra kasakit. Tapos kagising ni nga bak. Kitang bubungan kitang kabilang kitang bomba. Bale may tang bomba. Apong gem, di ba? Kitang bomba may. May kalakolar atang hero ka rin, may kalagas da. Tapos, kitang bapa ko, kitang kabila. Nilipas laga tang kabilang bali. Kita ka rin, dawali ko kitang bato. Ang panganan nyo, di ba? Kitang arap. Itang makasandala bato. Karkawali ko. Kan nalilipat. Oy kami na kami nilipat kasi okay na kami man. Bali nga lalayan mi mo itang babo. Bali may itang babo. Iti nga lalayan ko. Wata biglahin may ragsa. Kaya baga kinuwento ko min kasi experience kasi nginig pa may experience kasi dati ako maka-experience bagyo makanyang ini pero mas grabe ang ini kasi yung halasak. Sa ako magkape. Masaya na ako pagating kong makanini. Kape, ampong kaya. Ayan, sa mga pumapasok-pasok dyan. Salamat sa mga pumapasok ha. Kayo mag-alala, ano lang to. Nag-live lang ako kasi ilang days na rin ako nakakapag-live. Anong ulam mo hapon, Jem? Anong ulam mo ngayon? Anong almusal mo ngayon hapon, Jem? Anong almusal mo? Magkape ka na hapon, Jem. Sabayan mo yung kay. Itlog na pula. Hapong Edson, natsuka pa rin hapong Edson. Saya da rin tao na may kasulo. Ginuling sakla kasi siyempre bilang aldo nga lang sulo. Tapos yung mga tao hindi alam kung saan kukuha ng pang energy. I mean pang ilaw, siyempre itlog as bacon. Manyaman yan na po dyan with bacon. Tapos din namin ang kape. Manyaman yan. Ay nasabayan mo yung di lang takang tuyo. Apon dyan. Datang tuyong makaliskis. Manyaman la rin tapos alila maalat. Bala lang tuyo din tuyong Pangasinan na atang house tayo. Manyaman la rin alila maalat. Tapos alahang alakon pa si Buntok apangan ni Buntok. Kaya makanyan mag-live. Maka-live ka FB. Ali ko hapon dyan. Ali ko po. Yan yung Facebook, yan yung YouTube. Yan yung Facebook, YouTube. Wa. Ara niya. Malatila size din na pang jam mo. Agad may malatila size ay no. Ayan, main lang to yomi. Malatida di ba? Manya malare ni.
Tapos pati buntok apangan mo. Manyamon la rin toyo, ali-alila kayo, alila maalat. Maski ali ka mag suka ampong kamatis, no need. Sabi ng kamusta happy ni Kung Nelson kung okay kami. Sabi ko okay na kami. May ka-recover naman. Waden, may kapagdala kong agisan ko nala. Amin, di ba't kitang pagkasinan, di ba? Hindi labas kayo ka rin. Umanyama na rin na pun dyan, sobra. Alila kayo din, alila maalat. Yan nyaman lo. Kaya tama, ay kamama nga nabura pun dyan eh. Abrong gulay niya. Kasi nung minsan tang niluto ko, may bawasan. Totally ka mamasa din, babasan mo. Kababasa din. Aliko, babasa din, babasan mo. At sulak yan, yung right message, ay no? Ikaw mo mag-comment. At lola rin tao. Retong ka. O sige, man ka pa. Baka sakaling makaratang kong kay. Minibat king planeta. Alam mo. Ay, abong Jeff, kumusta mo nga pong kaya? Nga, Bem. Bakit ang anak mo? Agar na itang anak mo, ay kaya. Abong Edson, balo ko tsukakin. Kumusta anak yan, Abong Edson? Kahit siguro mahit mga 1 hour ko mo, pwede na ako siguro. Umiyak ko niya. Ibitin ko. Pagod ko ako nasi. Ayan.
Laking gaya pong Gem, king US, mag-brand out mo rin, kaya kayo? Hmm, sama nita. Kennedy, Barakal, Barakal beses. Dapat tapon Gem kaya nakamengan eh kimbabo. Kapangit ang Lara, eh para ko. Yan, salamat po sa mga naka-busy dyan. Shout out po. Pag-comment kayo sa mga naka-busy. Kain po tayo. Ngayon lang nakakain ng maliwanag dahil wala pong kuryente. Isang araw. Lahat ng tao nagkagulo dahil walang kuryente. Kaya ganun. Gusto na lang naka-recover. Kahit papaano. Mahirap ang walang kuryente, walang karga cellphone. Mamamatay ka kapag wala kang karga cellphone. Kasi wala kang balita. Hindi mo mababalitaan kung ano mga nangyayari sa Pilipinas. Okay. Okay. Sige. Silent ko mo. Tukong mo ka rin. Kaya payari hapon Gem, hindi pa kayo tapos kumain? Ngayon, 5 million sa mga naka-BG. Pag-comment po kayo. Salamat po sa mga nangumusta. Nakita ko po yung mga comment nyo. Maraming salamat po. Naalala nyo po ako. Salamat. Appreciate ko talaga yun. Yung mga nag-comment, thank you. Hindi ko na kailangan banggitin kung sino yung mga nag-comment. Burgundy, JT, salamat ha. Saka sa mga nag-comment, thank you. Okay na kami dito. Meron na kaming ilaw. Bye lang ako. Kasi ngayon lang nagka-ilaw. Na-experience ko na may liwanag ang buhay. Ginan mo ko ka rin tuyo. Ayun nga po Gem. Ating pamitagan, Iki. Yung buntot na lang niya. Konti na lang hapon Gem. O yan, konti na lang natira. Buntot na lang. Apo Merry Chris, Apo Renel, shout out. Merry Chris, ay ni mga tamo. Ang ulam ko ay tuyo. At saka
kapaya, datang abrong kapaya, saka tuyo, datang malati, datang alimaalat. Malagaw Ronel, shout out, sabi naman ni Apong Ronel kanina. Pating kong kwento kaya kalagwa mo. Tuyo Apong Ronel, paborito daw ni Apong Apong Jam. Yung tuyo ng walang tuyong walang tuyong may kaliskis tapos maliit lang siya. Tapos lahat ni kinakain mo, buo ulo hanggang paa, hanggang buntot. Wala kang titira. Apo Ronel, atin ng sulukin. Atin na. Mayroon ng ilaw. Ngayon lang, oras ba? 10:27, 10:22 na sa Pilipinas. Tapos nagka-ilaw sa amin 8:50, magalas 9. Tapos nag-charge ako. Ay Diyos ko, ang saya-saya namin kasi siyempre ilang araw kaming walang ilaw. Mahirap kayang walang kargang cellphone. Siyempre hindi mo alam kung anong balita, di ba? Tapos yung iba naman, yung mga may generator, manyamantalala, siyempre, magkaila itang magpa-charge la. Timbayad. Mati ko mo generator, ako na ipabayad pabayad may pa. Anti mo ng South Korea, at least, nakakalingwan, pache mag-charge la. Edward Laksina for kagawad, dadaan tao, di ba? Or kapitan, dadaan tao. May nyambot na. Hindi may ngurap mo, di ba? Era na po. Sige, ako rin na sagli mo. Napakyang kain ka na akong gamat, taba. Sagli mo, kapitilang era. Era. Wah, ini. Papa Merry Chris. Panoorin mo yung mga video ko, yung mga video ko na in-upload ko. Yun, ganun siya kalakas. Yung namin, yung Apo Ronel, akyat ka na Apo Ronel, ayun na yung hagdan. Kaya nag-live ako sa FB, nandun si Apong Edson nung isang araw, kaya sinusubaybayan ako ni Apong Edson. Kaya, ayan Apong Ronel. Agree ako kay Paitang Music. Apo Ronel, kamusta na ka Apo Ronel? Ay, okay lang. Ayan, nandito pa rin sa London. Ayan. Wow. Shoutout. Higit nakapin kitang kabila at saka kari kitang kabila. Balong naka-LS ka, nandun ka pa? Hindi, hindi talaga ako mag-LS kaso nagka-ilaw dito sa Tarlac kanina lang kasi 2 days ang walang ilaw. Alam mo naman dito ako 2 days. Mega shoutout Apong Jem. At kay Apong Merry Chris, mega shoutout sa inyo. 6 million in Sabi na, magkano nakala ka nita panela pang papa po. Apong Jem. Papa po ko mo rin kaya Apong Jem. Apo. Hindi, sabi ko kasi pag Apong Ronel, sabi ko, kapag ang tawag doon, yung ilaw, ang tawag doon? Generator. Sabi ko, kapag meron akong generator, siyempre libre libre charge lang, di ba? Tapos, hindi ka na makakalimutan nun. Sa panela ka ng papa po. Kasi yawa mo kanita ng Apong Jem. Kaya man. Palamit ang kusina mi Apong Ronel. Tang kusina na itong lele banyo. May lasakyanan ta. Kasi ganing asikan. Totoo. Ay, Apo Ronel, kung ano mo lang. Sobrang lakas. Hindi mo na sa sa inyo, sa Tarlac. Doon sa amin naman okay naman kasi hindi naman masyadong Sa amin, oo nga pala. Sa amin kasi, alam mo naman dito sa amin, banda doon, di ba? Kaya, may living niya yata, Queen E. Ano? Ay, kantin dyan. Ang Queen, wala na tapos na yung nang nalibing siya. Iga ka na, may paglibing ka. Katok, salamat po, Katok. Kung gusto mo pong umakyat, pakikanta. Oo.
Kantahan Kag lima kayo. akong ranel ne, idat kayong community panganan ko, balik ko. Okay. Ayan. Apong Jem, kamusta? Kamusta kayo dyan? Buti si Apong Edward nagka-ano na sila, nagka-power 2 days na walang power daw. Ang hirap kaya ng walang power, di ba? Yung parang hindi na tayo sanay before naman kasi wala namang power. Ayan. Katox, mega shoutout po. Apong Merry Christmas, makyata ka. Sige, panik ako later. Ayan. Opo, andyan lang po yung hagdan. No? Andyan lang yung hagdan. Ayan, ako lang naman, salamat. Dito, ano, malamig na apong dyan. Hindi pa ba malamig sa inyo dyan? Dito, 13 degrees na. Malamig na. Tapos, palagi pang umulan dito. Sa work ka na ba, Apong Jem? O papunta pa lang ng work? Kenny, nako mo. Ayan, nasa work ka pa. Okay. Eh, walang kantahan ngayon. Eh, ako wala. Hindi ko dala yung ano ko, B8 ko. Miyuki mega shoutout. Saan kayo co-host? Ayan. Ngayon nandito ako sa London. Pero sa Espanya talaga ako. Sa Espanya mainit pa dun, sa Spain mainit pa. Dito sa London malamig na. 13 degrees ngayon. Palamig pa lang. Wait natin si Apong Edward. Ayan. Miyuki. Dreamer, mega shoutout. Mega shoutout kay Dreamer. Dito malamig na 13 degrees at saka maulan. Maulan. Nakamute ka, Apong Edward. Yan. Almusal pa Apong lang. Dreamer, ayan, at siya pala Ah, Apong Dreamer. Miyuki, shout out sa'yo oo. Miyuki. Sana all nasa iyo. Oo, nandito ako sa London ngayon. Dali, baba natin yung din, baka gusto nilang umak. Sinaapong Sino? Jem pa, almusal pa lang. Dito tapos na Oo, kami ito. nag-lunch. Oo, Mm. tapos ng lunch. Magka-oras sila ni ano, ni Apong Ni Edson. Apong Dreamer, oo. Apong Dreamer nandun. Magka-oras sila. 9 million in the house, mega shoutout. Si Miyuki andyan. Shoutout mo si Miyuki, Miyuki. shout out sa Miyuki, salamat Katox, opo, nandito ako sa Pilipinas, Katox, ayan. Ayan. Kaya salamat po sa mga nandyan, sa mga, ang tawag ito, nakibalita. Thank you. Ano ba yung kwento mo pala kanina, Apong Edward? Sabi mo, akyat ka dito, may kukwento, may storya. Yun nga, yun ang nangyari yung sa Bagyo, Yung sa bagyo. oo, kaya lahat ng mga tao, Forenel, talagang kasi walang kuryente na 2 araw dito sa Tarlac, Oo. sa amin. Bumaba, Siyempre yung mga buo. tao nagkakagulo, walang Hmm. ilaw, walang tawag nito, karga yung cellphone nila, mainit, sobrang init talaga, Forenel, hindi ka makakatulog. Kung kayo, siyempre kayo may mga generator kayo, yung iba 'di ba? Yung wala Pag naman wala kaming kang generator. generator, kawawa ka, sobrang kawawa ka Hmm. siyempre. Yun kaya sobrang may sa'kin yung kakalaskas ne. Ayun. Hindi ko alam. Yan. Mumuna Meron akong pa. 2 hours kabalan Jem, sabi na, yun. Okay. 2 hours. Apronel, iba yung background mo ngayon, Apronel. Wala akong background, yung yung Hindi, I parang, mean yung background mo dati. Mas okay yung una mo kasi 'di ba yung una talagang bahay talaga yun 'di ba compare diyan. anong bahay? Luis, yung bahay dati, Luis Di and ba Daddy nasa host London ako, coffee. Apo? Apo, nasa London ako. Oo nga, iba na yung bahay na ngayon 'di ba? Oo, iba na Oh, naman di yung ba bahay nasa doon. Spain? Oo, iba itong bahay. Gusto mong background yung tower dito, yung view. Wait lang, nakamute. Lumipat na din Tarlac. Ano, ay wat kapogi na ning host Kenny lumipat na din Tarlac. Ilusyon, Ay, salamat kaso sa mga harang. Wag maliwanag niyo dito. skip yung harang guys. Ayaw na mas Maliwanag, masanting niya. Wala mo maliwanag kaya, kasi. kondo. Malapit lang kami sa London Bridge, sa Tower Hill kami. Masanting yan, wala mo Oo, kondo, yapor na, nasanting na eh. hotel apartment.
Kaya po Merry Chris, Kenny na po Merry Chris. Kung bisa kayo Nasa makipagkwentuhan work tama daw man siya, kahit nasa work. oo. Nasa work daw si Apong Mary Chris. Luis and Daddy TV, mega shoutout. Kaya po Luis. Salamat ha po Luis ha. Ika Apo pala itang Luis, ketang kabilang LS ha. Ika Kapampangan pala niya ba? itang magloko Si Apo na Luis. po. Ika Kapampangan ni Luis. Okay. Ay, may Kala ko paikit. rin Ay, ba? may pakilala ni Luis. Apo Ranel. Ay, may pakilala. Luis. And tagahayakay, Canada. Luis Canada. and Check Daddy ko nga TV. yung check ko nga. 5,000 plus na yung balena. Ayan. Wow. Luis and Daddy, kumusta la rin kabalan tamuking Pampanga na. Kung Pampanga, bro na kasigan mo rin ng ulan na. Signal number, Punta ako sa sa main ko. Sa main ako didikit sa kanya kung hindi pa ako dikit. Miyuki, salamat Miyuki ha. Baba lang kayo ng bahay nyo guys ha. Wala kayong paangat program ngayon. Wala tayong paangat. Ano lang to? Nag-live lang kasi ako kasi iitiya. Ang iitiya iyapong Edson. Ano ka no? Igat dyan. Luis, Apong Renel, kumusta po ana? Kumusta ka na bro? Sabi. Dito ako, hindi pa pala ako dikit kaya Luis kasi hindi ako maka-comment. Ayan. Dito na ako. Sa short video. Miyuki, baba. Dikitan mo lang sila Miyuki ha. Magbabalik yan. Pag hindi bumalik yan, sabihin mo sa akin. Anong Papaluin kinakain natin ng sila. bata? Ang sarap ng mukhang kinakain niya. Anak na ita. Dreamer, kaya kami uita atin na naman swimming pool. San Luis. So, swimming pool yung ano. Tawag ito Hindi na ako magbabakas po kay Daddy. Luis. Hindi na ako magbabakas. O baka na nakandikitan ha, Renel, siyempre. Oo nga pala na. Oo, balikan main mo kasi kakayan kapang Sa main ko, main ako pumunta Sa main ako talaga. Eastern time niya pala ita. Oh, sorry, alikan yung mga bala pong Edso, pong gem detang acronym mamaan yan. Di ba? Okay, sige. Sabi naman ni Miyuki. Miyuki, dikitan mo sila ha. Babalikan yan. Pag hindi sila nagbalik, sabi mo, unsub mo na sila kapag hindi sila nagbalik sa'yo. O nang bahala dyan. Ayan, basta ano lang, ayun. Apo Renel, may comment ka po para makabalik ko. Sabi naman. Apon Jem, appear. Naman, Luis and Daddy. Bali mo sila, Miyuki. Mga ano yan, mga kapangpangan sila. O nang bahala. Mag-comment. Ito po, nag-comment na po ako sa inyo. Ayan, may comment na po. Or kaya magbababa ako ng bahay ko bago nga. Ayun yung kaya, Apong Renel. Balo ko pangunakan ng Wolverine. Luis. Karang kaya kilala Luis. Okay. Kaya Luis. Oo. Kaya may kalat si Luis. Kilala na rin kaya kilala tamo. Kaya siguro yung kwento ni. Balo mo naman King White. Luis and Daddy. Dakali na naman bulig. Ano? Dakal na naman bulig ang pong tilapia kanya. Sabi naman. Noted po Apong Renel. Sabi naman ni Luis. Ito bagong upload ko na hindi pinatok. Ay, hindi pinatok. Malapit din sa amin dito. 3 minutes walk. London. Ano ba? Hindi siya London Bridge. Tower Bridge. Ayan. Napanood ko na nga po, Renel, yung bago mong upload. Diba? Ito. Yung mga ayaw nila, gusto nila yung luto apo. Ayaw nila yung mga London Bridge. Kasi nga kaya nito. London Bridge. Wow. Ayaw nila yung gusto yung pinapatok nila yung luto ko. Ayaw nila yung mga ano lang. Mga yung view. Ayan. Yolanda Salvador, mega shoutout po. Si Ma'am Yolanda sa din yan, sa Pilipinas din yan. Alam ko sa Caloocan yan si Ma'am Yolanda. Caloocan. Yapong Jam kailan kaya muli kasi bayo? Malambat pa po Renel. Ay, kabalot mo. Apong Jam kasi kaya bigyan yung boss ko Achula itang kaya lahi yang balo yun ang conservative kay lugar. Kaya tang makabalo ta lugar. So ya kata pwedeng palto balo mo na. Manibay yakan ken. Manibay ka kaya kasi pinalwa. Manibay ko. Talaga ba? Marimlawar ka na po rin. Marimlakin.
Actually, kening kilog atenitter, kahit Okay. makala kang susulod mo kahit Okay. subo, kaso siyempre yung itang kana akong amo kaya. Ang nga yung lugar karetang mga balot, kareng Okay, kabel. okay. Mm. Okay, okay. Bawal. Yeah. Hmm. Mapogi Mm. balog naman din patilis. Balok lang ng patilis. Minsan birthday ng Kapampangan Scotland, ayaw niyang pabulgar kasi nung isang araw pa, happy birthday ulit Kapampangan Scotland. Pero hindi siya nag-ano, Hindi parang siya, hindi hindi siya siya nag-live. Ano lang siya, pero kagabi one-on-one. nag-ano siya, parang nag-music, Ay, hindi ko kumanta alam. siya, Kailangan nag-live siya kagabi, talaga. nakapagpunta pa ako sa kanya. Ay, March As siya ka in, ng muli. Apong Renel, March. next year eh. Kung di ako makakauwi ng next year, December, baka bala ko March. Apong Marie Chris, March, pantun na April. kang Mapong Blood. Sabi niya, Apong Blood pala, kaya pala kita Apong Blood. O siya, back to work. Sige, salamat, Apong Luis. Salamat din kayo mga Apong Luis. Tino ka Hindi rin na, kaya. ah, Apong Illusion ay dreaman, hindi naman pwede yung, ayaan ko yung ano ko, no? Yung amo ko na, ano, baka, ano siya, ano bang tawag doon? Basta, ayaw niya yung nakalitaw yung ano, basta nakabalot. Parang Muslim na nakabalot talaga, sabi naman niya. Hindi naman Diba? talagang ano, kasi pag lalabas kasi ako, magja-jacket na lang ako para at least, di ba, ito mahaba na, para mainit na. Kaya, yun. Yun, Apong Marie Chris. May Miss Kepe ni Apong Blood. Nakuha niya kaya Apong Blood. busy siguro. Wait lang, kukuha ako ng charger ko. Sige, Low Apong bat Ren. ako. Ayan. Kong Al! Ay, Kong Al Builders eh. Alam na naman lagyo na, Kong Al. Kong Al. Kong Al! Long time no si Kong Al. Pasensya na Kong Al. Kung may kapag-live bilang aldo. Grounded. Kong Al, kumusta na ka Kong Al? MLSO, sabi ni Kong Al Builders. Ayan, Gem Builders. Ayan, magkaatugma kayong pangalan. Builders, buran may itang boss mo. MS Welduan. Bayang Mimwa. Sabi naman. Hapon Gem. Abronel, pabayaan mo na lang daw yung ano mo, yung boss mo dahil MS Welduan ba yung Mimwaya na sabi niya. Miyuki, salamat Miyuki. Hindi kita mo na ba sila Miyuki? Buwan 11 yung million, boss mo salamat. in. Kong Al, musta? Apong dyan, pag-ekes tinukyan kaya sa sulod ko, halata sweldo. Ayan. Aro, Mendilo ka kaya, Karding. Sabi na, Aro, sabi na nga Kong Al. Kung Aro, Mendilo nag-share ka, kaya be ka, aliko, may talwa ng kumo, apong Kong Al. May talwa may ng sira kumo, yan kanitang Karding. kusina daw. May Kahit sira ang yan kusina kanitang namin, kusina may daw. si Raya, itang Hmm. kapila. Balo nga Pronel ng pong anta, yapong Oo. Gem. Kaya may si Raya. Ngayon, kagkising ming abak. Siyempre, gawa bidan eh, masimakan na do. Kaya yung kapag kagising ng umaga, lahat ng tao, maaga silang nagising. Maraming marites. Ay, itang kita Mel, sakya. Ay, itang kita. Maski ratang alim mo kakit pa siya, abak maram na pong Renel. Kakit mula. Marites la. Wah, ay, wait, tangkya kayo Mel, sakya. Aro, Bawang alang anong muscle? naman. Anong muscle o muscle? Makalto. Aro, Alang muscle na alam mo. makalto. Ay, ikaw tunay na, kung kit muscle kitang kabila. Maka-live ya. Chok ka rin eh. Maka-live yan din. Alay ka for up yung Renel niya. Ikit, wait, Ala, ikit bawal, kumain, bawal. Bawal kitang kabila, makatumasin. ano, ikit Kevin. Bawal makatumasin. Mapalo ka Kung sa I'll amin. build ka, Remelas, o may ako yung probinsyano, may balik yatin niyang Bawal. Mapalo tam. Ala, hawad siya. Wah, itang probinsyano. May balik itang karding. So, ako, kasi tipo ko lang deng maselan. Tipo na lang nga kung I'll deng maselan. Anong Talaga mas talagang ikaw ano? Ano na.
Meto nga rin malibi yapong kong al ne. Sobra nga Mm. kalibi mo rin eh. Diyos ko yabe making mga libing kapangpangan ni yapong kong al. Apong Marie Chris, ken naka kung busy ka na eh. Kung ali ka busy, walang problema. Ay, tsaka Dreamer, nung takpan niya kami yung matay nga mo, kay Diyos ko. Minsan nga may kontra kami pag lumuwal ko wah, kalibi, makaltokotod. Eh ako kanilulol kanya kailangan hanggang baba yung sulit ko magpantalon ko. Papalit ni kalibi na talagang kain eh. Ali, sabi naman, Ali, takpan me. Mata mo, boss mo. Ano na pong dreamer kong al. Full dit amo ata eh. Sabi, alibi na, sabi na. Sabihan mo kaya, alam mo, pache kalibian yung kaya, miss sabihan. Darakal tawo, sabihan mo kang kaya bengi na matutod ne pa. Ano. Kaya masiglaking baba, Diyos ko, pota, ati magbanteng gwardya, kaya patayan da ka mo, pota, patay ako, patayan da ako. Kaya po masiglaking baba, pota, ating malbeng security guard ken, guys, pati ako mabaril ko. 3 weeks lang pala kasama ko rin pa siyang uwi ng Espanya kaya Patayan da ka tao. parang kanina umakyat ako kay Diyosa napansin nila nakabalot daw ako. Wapin, totoo naman na por butipin makabalot kang ini dati-dati, ali ka makabalot. Siyempre rin Wala tao manibayo la. wala akong Dennis dala pa Vlog. oo, Mega shoutout din. wala pa naman akong dalang damit na pang sexy. Dennis Vlog. Salamat Dennis ah. Ay, nakita Dennis, ko yung bahay mo, road nag-shoutout. 300 ka na. Wow. Oo. Nice, Dennis. Tuloy mo lang yung Dennis ah. Wala tayong pangat program ngayon Dennis ah. Siguro mga bukas siguro Dennis. Akong pogi. Pakaumustahan na ka tayo tambalo ko. Ano ka naman? Pakaumustahan na kang tambalo ko. Nino kaya yung balo mo ngayon? Abara may kitang balo mo ngayon. Alike pa kaumusta. Diba? Change topic tayo na po Ranel. Po Ranel, nang balitaking balayo. Ay, balayo. Ang balitaking kahit Ay, kabalaming topic yan, alang mapalo, banta dakala ng wapin. viewers mo. Alang Ay sir, mapalo okay na yan. po. Wala nang bagyo. Ano mo siya, okay na rin. Okay na. Pasensya Naka-recover ng na kami. yung 'di ba yung topic niyo OFW, wala nasa labas kami noon. Ay, Nagpa-picture oo. kami matanda Isang nga. araw talagang ano Abong Ranel. Si Abang Juliet tsaka sino kasi? Si Abigail. Ayan, Oo, nagkwento Brave sila Young mabuti. Lion, mega shoutout. Brave! Kumusta ka na, Brave? Salamat, Brave. Ayan. Kong Al. Tumatawa si Mary Chris. Kong Al. Ayan. Wapin. Google yata mo. Ano. Brave Young Leon. Salamat. Balo mo siguro. Bala mo siguro. Eke balo. Anong kuno nga po Mary Chris. Eh di wow. Ika ni makibalo. O ring Marites. Lulog na ring Marites. Salamat ka ring Marites ha. 14 million in the house, mega shoutout. Yeah, salamat Pogi host. Mag-out na ako mas sakit ko mata bala masupan. Malapit na abong driver. Wait, Yellow ka talaga. wala akong dalang ganun. Ayaan nyo guys, pag nakalabas ako, may time ako, bibili ako ng pang sexy. Salamat Brave. Ganda ni Renel Santos. Oh, wala ba kayo napapansin kay Apo Renel? Ayan. Ganda naman ni Renel. Birthday mo pa din ba? Hindi. Sabi ni Brave. Miyuki, salamat Miyuki. Baba mo yung bahay mo Miyuki. Wala nang Carding. Wala na si Carding. Huwag mo nang pabalikin si Carding, sus ko. Oh, Nakakatakot may kasi. marami bang nasira? Wala namang masyado. Wala, marami din. Alam mo itong bomba, Apong Renel, yung bomba. Ang bomba, Ano mi. yung yes. Ang bomba. Oo. O itong bubong na, may nga langgas yung muri, ng po itong, may nga tanggal. Tapos di nga long ang tawag yung kabilaming kay. Nilipat na balik itang, balibit ang Magtagalog tayo para walto. naintindihan nila o nandiyan si O Bert. yung bahay ng ano, kapatid ko, di ba, yung may bato. Doon, nakitira muna sila doon. Pero kami, hindi na kami lumipat kasi nga, okay namin man dito. Hindi kami lilipat. Kaya, okay naman, kahit pa paano. Brave, natural itong ngipin ko. Natural. Wala Natural bang yan, oo. Maputi yung ngipin ni Apo Ronel. 14 tamo, abalo, deng. Anong sabi na nga pong Kong Al? 14 tayo. Deng machismis ken, apat tamo mag-comment.
Ay walak yun, walak yang Kong Al. Nino Oo. yang Nino yang balo mo pong Mary Chris. Eh, talaga nga pong Jem, nakikipag-ano pa siya, nakikipagkwentuhan pa. Apong Kong Al, ayan. Tapos sabi naman ni Brave Young Leon, ang ganda ng tit ni Apo Ronel. Ayan. Si Carding, naidlak sa kaldero, sabi niya. Okay, sino pa ba? Yatang gripo mela sakya. Ala kaming gripo. Bomba. Madali lang magpagawa ng tit. Totoo ba, Bornel? Madali daw magpagawa ng tit. Hindi ko alam kasi ito, natural yun sa akin, wala pa akong pispiso. Oh, maturing pistiso. Ibig sabihin siya, Bornel, yung ngipin niya, maalaga. Oo, Maalaga din kompleto sa pa. ngipin niyan. Kaya yun ang importante. Kagatin mo na lang labi mo, kaututan mo dila. Kagat talaga. Oo. Lagi ka naka-smile si ma'am. Lagi ka daw naka-smile. Wow, ang dami nakakapansin sa'yo, Brunel. Sana all. Ikaw na lang Sana all. pinapansin. Okay, guys. Ako po yung mag-i-end na po. Si Renel Santos na po ang magla-live dito. Sige. Ay, maganda pa Siyapong mga pogi na forma lang. na Brunel. Ayan. Ganda pa ng forma ng tit. Sabi naman. Tapos ni Brave. Ayan. Naka-brace ka dati, Brunel. Sabi ni Brave. Hindi, Tapos hindi sabi ako naman, nag-brace. Apon Jem, bulong ke, sabi na. Balo ni Apon Jem yan, pero pasimple yamin. Sige, Nino. amo, ibulong me, sabi naman. Yes, Pinoy Spain Patroller. Maraming salamat po, Pinoy. Ano niya po? Ayan. Kaano ko yan? Ka-Spain, pero nasa ano sila, nasa Madrid. Nasa Oh, Madrid kakilala sila. ni Apong Bloods kasi Mm, pumunta sa mm. live kaya. Thank you po, Dikit na ako. Pinoy Spain. Hindi Mm. ka ba nainitan? Hindi ka daw Agoy, nainitan. salamat ka, si Katol. Ano ba Apronel, yun? alam Katox. nila yung gusto nila. Oo, Oo. Apronel, bahala ka dyan, Katox. Apronel. Mega shoutout. Salamat daw. Katoks. Ang ganda naman daw ako. Thank you. MLSO bro, sabi naman Pinoy. Salamat po Pinoy, Spain Patroller. Katoks. Katoks, kung gusto niyo pong umakyat, kantayin niyo po Ayan. kami dito ni Oo. Apong Ronel. Pababayin daw, pababayin na daw si Apong Pogi, sabi ni Brave. Ay, baba na ako ba? Sige, paalam po sa lahat guys. At ako po ay bababa na po. At si Renel Santos na po ang mag-upo. Ayan ayan si shoutout ko lang si Pinoy. Ayan, buenas tardes sa T. Ayan, komustas? Ayan, amigo, ayan. Katox, mega shoutout. Miyuki, mega shoutout. Kuyang Al, at kay Dreamer, mega shoutout. At kay Brenning Young Lion, mega shoutout. Salamat po sa aking sa pagpunta niyo sa aking LS. Ayan. Si Apong Pogi, lang siya. Siya lang ano ba yun? Nag-start sa aking LS. Pero ako po talaga ang naka-LS ngayon. Apong Pogi, balik ka na. Balik ka na. Asan ka na? Muy bien, ayan. Okay. At ako po yung mag-end na po guys. Ito na po si Edward Laksina at si Renel Santos na po ang mag-live. Katoks, may Mama, ayan, Mama nag-tweet yan. Donna. Ayan, Mama Donna TV. Mama Mega Donna, shoutout. masayatot po taken ka daw. Taken na po yan. Meron na po siyang asawa, mga 10. Si Apo Renel. 10 talaga. 10 Oo, talaga. 10, ayan. Kong Al, sabi naman ni Kong Al, Nax naman. Kumakatok yata sa puso ni Darong Renel si Katok. Sabi na, iba talaga si Kong Al, iba talaga. Oo. Agoy! Ayan, agoy talaga. Patay tayo guys, may may security guard to. Sabi naman ni Apong Wan, sabi ni Apong Wan kanina may sinabi si Apong Wan. Mandilo na ako, mag-obra ako pa pala. Sige, Apong Jem, salamat Apong Jem. Oo. Hala, bumalik ka Pogi. Joke lang, ayan. Okay lang yun. Siguro baguhan mo lang yung mag-serve kaya kami, may lunos ko. Kakayod na susulod. Ano daw? Kakuyod na susulod, na. Siguro may baguhan lang rin. Tayong mag-serve kaya kami. Ibig sabihin may mga baguhan daw yung mga nag-serve sa kanila kasi nga daw, ano daw yung sinusuot nila. Makuyad. Malit daw, maiksi. Dito ka rin pa ba sa Spain? Opo, nasa Spain po ako pero nasa Malaga po ako. Malaga. Kayo nasa Madrid kayo. Pero ngayon nasa London po ako. 3 weeks ako dito. So, sa Malaga po ako talaga Pinoy Spain. 21 years na ako sa Espanya. Ayan. Nandito.
nandito daw si Magic, ewan ko baka nandiyan si Magic. Wow, Magic! 'Di ba, gano'n lang 'yun, wow, Magic lang tayo. Magic sarap, Magic tawag sarap, oo, namin. lagi kong kasama 'pag Mama nagluluto Donna, ako para salamat po Mama Donna, sana lalo salamat sumarap, po. oo. Mm. Marie Chris, nagsabi Marie Chris, kamukha sabi naman ni kamukha kayo ni Larding Kapoge Malakas. Usod ka usod ka Brave. Ay Brave, na-miss ko Ako na yung kanta mo Brave, na-miss ko na yung kanta ni biruin mo ni na Brave biruin ko dati. na Apong Edward. Pero sa Apa totoo lang po, ayan kami talaga ni Edward saksi. oo, Renel. O baka magalit sila ano, sila alam mo naman Apolonel baka magalit diyan nandiyan Ayan, sa kami po talaga ni Apong Edward saksi. Ayan. ayan. Ay salamat sa pa-member mo ano, pangalan nito si Dennis, Dennis Vlog, salamat Dennis Vlog, sa pa-member mo Pamilya. sa'kin. Sa Thank you, Malaga, thank you. ayan, nakatagpo na ba tayo sa LS sis? Nakikita ko po kayo kay ano, kay Apong Vlogs. Dun po kita natagpuan, talaga nagtagpuan. Dun tayo nag-cross ng landas kay Apong ano, kay Apong Vlog. Alam ko andun kayo basta nung nag-LS si Apong Edward. Apong Edward talaga, Apong Vlog. Yes, salamat Dennis, salamat sa pa-member mo Dennis, Hmm. I appreciate. Wala kasi ako yung ano, video dito. Alam ko dikit na ako kay Dennis, 'di ba, nung kailan natin Oo, ito pina-ano. akong Ronel kasi pinapa-graduate ko 'to, mino-monitor ko din 'to Road to sila ano siya, Milo road to 300 siya. 300, oo Kaso 300. wala, ba't yung main ko hindi dikit? Oo, dikit Didikit mo ako. na akong Ronel Ay, para naman kaya maano si ano, si Dennis Vlog. Brave, hmm. dikit mo na ba si Dennis? Pasuyo na lang kasi medyo mali pa yung bahay niya, Road Dennis. to ano na siya, tignan ko, pero hindi ko dala yung mga ano ko, mga sandata ko. Dennis, very good yung ginawa mo kasi nakikita ko sa'yo lahat, short live anong tawag nito? Short Sa anong tawag Pampanga dun ba? nakalagay? Sabi niya trip to Pampanga, si Dennis? Hindi. Hindi ko alam. Oo, trip to Pampanga nandito nga siya, gala ayan, oh. Pala ayan, pala dito sa bahay sila Short video. nagpupunta Sige tayo. tama yan, mag-short video ka Paminta pa sa 'no Dennis, para madagdagan yung subscriber mo sa mga short. Pinoy Stroll, Pinoy, sabi naman ni Pinoy, ay pala dito sa bahay sila palagi, oh. nagpupunta, lagi kaming magkasama. Okey, okey. Niya pong Vlads, sige po dikitan ko. Salamat Brave, salamat sa pagdikit kay Dennis. Kasi maliit pa yung bahay ni Dennis guys. Ano pa lang, Road to 282. 300. Road to 300 na sana tulungan niyo guys. Wala kasi si Gigilo, yun nakita ko si Gilo, Road to yan. Mm. Ayan, main ko, dinikit ko, tignan ko kung Anong dikit. pagkakaiba diyan na Apronel dun sa dati niyong bahay? Kasi dito kami nakatira, hindi naman bahay to, hotel apartment ito eh. Oh, O hotel apartment kami nakatira ngayon. So hindi hmm, bahay. So, syempre dito ano, wala. Ano, kwarto-kwarto, 'di ba? Medyo mm. ano. Pero Tapos yung bahay yung pero yung bahay na yan Apronel, sarili mo yan, sarili mo niyan, yan yung bahay na yan. Yan yung ito, kwarto, oo. hindi ano to, yung apartment to, oo. Pero ikaw lang mag-isa diyan, solo mo? Kasama ko yung si Lolo, 'di ba? Okey, okey, okey. Akala Mm. ko solo mo yung kwarto na yan, ayan. May Bro, sariling kwarto din ako. Ayan. Parang ano okey, siya, may kusina, kumpleto siya, parang isang bahay siya. Kaso nga lang, hindi kagaya ng bahay doon sa Spain malaki. Mm. bro to 3,000 for banana. Sige, sige, sige po, baba mo po, dagdag 3,000 ka na, 3,000 na po kayo. Sino? Si Pinay Patroller, okey na po kayo, 3,000 oh. Sige dagdagan ko po 'no, baba niyo lang po Pinay Patroller, habang Alam ko may yung oras pin ko dikit na, hindi ano pa lang siya, 299 pa siya. O, dikit na rin ako yung mga ano ko, sa'kin mga, 3,000 na po Ronel, sa'kin 3,000 na siya, yung binaba niya, doon 3,000 ako pumunta. oo, 3,000 na siya ngayon. Hmm. Sige tigitan ko, bigyan ko ng 3, 4.
Lagi daw lagas. Ano ba yun? Lalong lagas. Ako hindi na ako nangingisda. Yung pagka Ako din. tumataas na lang, pagka nag-a-upload ako ng Ako short. din na Brodel, hindi rin ako pwedeng magbaba. Sige, sige, katoks. Pwede. Wala nang pumpoproblema. Yan ang gusto ko. Yung mga ganyan, di ba? Brodel. Yung iba kasi, pag angat program ako, alam mo naman Brodel, baba ng baba, di ba? Kaya, sige. 3K na. Di ako napansin. 3K na po. Si Katot. Kilala mo ba si Katok? Kilala mo Katok, si Katok? tignan ko nga. Kung dikit Alam na ko, ako sa kilala mo kanya. yung Brodel eh. 286. Yan. May primer siya. Okay. 286. Meron siyang 157. Katoks, yan dikit na ako sa'yo. Didikit Hindi ako. ako magbaba. Oo, may primer siya. Yung Oo, binaba niya. natamsak na ako dikit. Ilusyon, PSP, dikit na, huwag akong balikan, sabi naman niya. Huwag niya balikan si Ilusyon. Kasi ano po yan, supporter po yan. Iba pa yung mga didikitan. Okay, baba po, Pinoy Patroller Ako Pinoy matagal Spain. na akong dikit kay Pinoy. Matagal na akong dikit. Oo. Pinakilala sa akin yan ni Apong Blood. Kaya, doon ko siya na si Kong Al, na-miss ko. Nawala si Kong Al 5 million na lang, 5 million. Salamat sa 5 Kung million. oo. Wala na kasi yung yung Marites. Oo. Wala na kasing Brodel, wala nang kalibugan usapan. Kaya wala na sila. Back to na tayo. Ayan. Back to kalibugan na. Hindi, joke lang. Hindi, okay lang yan Brodel, no problema. At least nakapag-live ako na okay. Yun nga. Diba? Okay. Ito, dumidikit ako kay Katoks. Sa live chat ako nag-iwan ng baka sa Katoks. Aboy, umangat ang banana mo, Katoks. 157 ka kanina, 1 point ka na. Idikit ko yung mga ninja ko sa iyo. Pero yung main ko dinikit ko na sa iyo. Kahit konti lang Brodel, huwag mo nang idikit lahat kasi baka naman, konti lang. Okay. Hayaan. Ayan guys, huwag niyo pong kakalimutan Renel Santos Renel Santos naka-flash po sa kanyang screen ng pangalan po ni Renel Santos. Yan lang po madali ng charge. I-research. Single din yan si Katok. Sabi niya, na daw siya. Nawalan daw naman ulit ng trabaho kaya bumalik na naman sa YT. Hanap-hanap na naman ulit daw siya ng live. Sabi niya kanina. Yung unang pumasok kanina. Nakita ko Brodel, nandun ka nga kay Josa. oo. Hindi ka pa naka-LS kanina, di ba? Ay, hindi pa. Oo. Sabi ko, kasi nga, nakaka-charge ko pa lang, kaya ayun, okay naman yung Umakyat nga ako after nag-lunch. Abdan host, sige. Sige po, walang problema, kanta po kayo. Kahit mga ilang song lang, walang problema sa akin. Para naman makilala ka, Katoks. Oo. Tagal ko na lang nakilala ko to kay Zelji. Alam ko to, Thailand yata o Malaysia. Ayan po, binaba ko na po yung Agdan, Katoks. Natatawa ako, ang daming nakapansin pala sa suot ko. Oo naman, sa kabila din napansin kay Josa. Napansin din. Oo. Di ba kayo nagtataka ba't nakabalot siya, no? Di, kasi sa totoo lang Brodel, mapapansin kasi nila, di dati pag halimbawa naka sa mga ibang LS. Di ganyan sinusot mo. Oo, laging tube, always tube, di ba? Thailand Lord, sabi nga, Thailand pala siya, Thailand. Kalago ng Madam Renel, sabi naman ni Lucio. Parang ngayon madam na madam ang dating. Inosente. Parang Brodel, ka siya? Decente, pala Decente. Instead na Decente yung sabihan ko. Sabi ko, Inosente. Ayan. Pero hindi na Inosente si Brodel. Maraming difference yan. Hindi na ako Inosente, guys. I'm not 16 years old or 15 years old. I'm 45 years old na. Bata pa yan si Brodel. Mukha nga nasa 38, 37, 39, mga ganyan. 39. Di ba? Hindi kasi si Brodel, hindi niya
masyadong kinikimkim yung problema, lagi niyang naka-smile. And then nakita niyo sa live, laging naka-smile, di ba? Oo, naka-smile sa line. Kaya yun. Katoks, asan na po kayo? Dinan Meng Belo, maglupa yang madre. Belo. Magbelo ka na, Hana. Dinan ako ng belo, para kang magmadre ka na. Agoy, yun dami talagang nakapansin, Oo. So, di ba? At least, malay mo, pag mga bagong pasok dyan, napapansin ka ulit. Di napansin ka. Next time, ulit, akyat ka, Brunel. Mag-ano ka ulit. Tawag dito, mag-duster ka. Uy, ba't hindi ka naka-tube ngayon, Sabi niya naman, alam naman. Dali lang, parang kumakain. Oo, parang short. Ayan, yun yung masigla. Ayun, isang oras ka na pala may gita, no? Oo, isang oras. Maingay ka. Magdilo niya akong gem. Pagpapunta ni ano kayang work. Nakamute ka apong Edward. Si Apong Lucian nasa work na ba? Nasa work ka na Apong Lucian? Nakamute ka. Naglolo ko yung ano ko. Hindi ko narinig maingay ako rin. Ayan, may shoutout kay sinong umakyat? Katoks. Ayan, may shoutout sa'yo. Abay-ibanan ko. Agoy, kanta na po. Ayan. Yan si Katoks, magaling. So wala akong may likes lang ako pero wala akong V8. Direct pa lang ako. Then natin makikita talaga yung ganda ng boses. Sira na yung V8 ko eh. Wala nang pambili. Agoy, wala daw pambili. Ang ganda nung nyo, ang ganda niyong setup na. Oo, parang nasa diskuhan. Disco lights yan eh. Disco lights. Nasa baba yung lights ko. Nasa likod Pinoy ko. Spain, full pack. Ayan, sabi niya. Ayun, babalikan na lang po kayo, Pinoy Spain. Pinoy Spain, dikitan kita, huwag kang mag-alala. Didikit po. Ako dikit na ako kay Pinoy, alam ko. Iwan lang po kayo ng bakas. Balikan ko kayo later. Sige po. Nag-juice sipon ako. Mute na po ako. Kanta tayo. Mute na kami. Kakanta na po si Katoks. Para kay Renel. Yay! Salamat po. Taken na raw siya. Ito yung kanta para sa mga taken. Our lives will my life's real. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me and said she was with another man. But I won't sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place, and I don't know what to do, 'cause I'll never be with you. Yes, she caught my eye as I walked on by. She could see from my face that I was flying high, but I don't think that I'm see her again. That we shared a moment that will last to the end.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face. When she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth that I'll never be with you. Sing it out. La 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 la. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There must be an angel with a smile on her face. When she thought up that I should be with you. But it's time to face the truth that I'll never be with you. Alright. You're beautiful. Oh, wow. Nice. Thank you po. Ayan. Kahit walang gumigitara po kayo? Apo. Kayo. Okay. Kaya pala, oo, kasi nakikita ko siyang ganun, oh. Gumigitara siya, di ba? Sa Pronel. Oo, Pinay pa, wow. Spain Patroller, maraming salamat po sa Oo. super sticker po Kahit sa inyo. kahit wala siyang B8, di ba? Guys, masama pa yung pakiramdam niyan, masakit pa yung lalamunan niya. Ayan. Si Pinoy, ano ba? Taga saan ba si Pinoy? Tarlac ba? Oh yeah, hindi ko lang alam po Ronel. Pinoy, taga Tarlac po ako, Pinoy Spain Patrol. Kasama ko po si Dreamer nandyan. Si Dreamer nandyan po si Usuglo Family. Maraming salamat po Usuglo Family. Dennis Vlog, ayan, nandyan pa siya guys. Ayan, Maraming may salamat side po din po Pinoy natin. Spain Ayan. Patroller. At saka also guys, patikitan po si Katox. Para may maingay sa akin. Si Katox guys at saka si Ronel Santos, binaba ko yung kanilang bahay guys. Kasi na lang. Ayan, kung gusto side mo B. mag-request, kay Apo Oo. Ronel, kakanta po ng Yan. 10 uling Apo, wala akong Hindi ano, siya kakanta wala kasi akong wala ano yung dito. beat niya. Kasi ibang Oo. pinita kasi napuntahan niya Oo. Sir Katox. Kaya, Oo. siyempre, Si ikaw na lang. Sir na lang. Oo. Galing na yan. Batangas. Okay. Sige po. Salamat po, Pinoy Spain. Sige, kantaan ko pa. Kulang tayo. Ito yung original na kanta ni Bob Dylan, popularized by Billy Joel. Pero yung latest version, Adele, is one of my favorite songs. When the rain is falling in your face and the whole world is on your gaze, I could offer you a warm embrace, make you feel my love. In the evening shadows and the stars appear, and there's no one there to dry your tears. I could hold you for a million years, make you feel my love. I know you haven't made your mind up yet, but I would never do
wrong. I've known it from the moment that we've met. No doubt in my mind where you belong. I go hungry, I go black and blue, and I go crawling down the avenue. No, there's nothing that I wouldn't do to make you feel my love. The storms are raging on the road and sea, and on the highway of regret. The winds of change are blowing wild and free, but you ain't seen nothing of me yet. I could make you happy, make your dreams come true. No, there's nothing that I wouldn't do. Walk to the ends of the earth for you. Make you feel my love. Make you feel my love. Make you feel my love. Agoy, kagaling. Kagaling talaga. Wala pang Oo, ano yan, di ba? wala pang videoke yan, ha? Ano Ano lang yan, siya, yung parang acapella, pero gitara pa yan, gitara, acapella. oo. Oh, doon mo malalaman talaga ang galing, di ba? Oo, totoo yun, Oo. totoo yun. Mm. Kung may music Acapella or yes, acapella or acapella. sa gitara mo, doon mo malalaman yung tao na magaling kumanta. So, di ba? Thank you po. Muskero po ako dito eh. Okay lang po Meron kasi akong may boses. talent po. Oh, may talent po kayo dapat. Ayan, akyat-akyat kayo sa mga ayan, Yes, sa mga tama. Kaya naka-LS nga para po, makilala nag-ikot kayo. ako ngayon. Para makilala Si kayo. Edward Daxina, una ko nakita sa, kasi ano ako sa kanya eh. Kaya meron ako notification, nakita ko, una-una siya, ayun si Edward, naka-on. O pag kumakyat po kayo sa akin, talagang madami ang didikit po sa inyo kahit pa ba. Then, usually pumapasyal ako sa iyo dati, di ba? Kayo, sila Leo Bron, nagkakasama kayo ng Leo Bron. Sa kabilang ano po yun, sa kabilang grupo. Wala na ako. Oo, minsan, iba na yung grupo ng Leo Bron eh, nasa kabilang grupo na siya. Pero doon din kita nakita yata dati. Oo, dati. Doon po ako sa kabila dati. Ngayon wala na. Ano na ako, solo na ako ngayon. Solo. Oo. Kaya nga sabi ko, parang wala na si Edward Laxina. Kita ko nagla-live minsan si Leo Bron. Bihira na lang si Leo, di ba? Bihira na rin yung nag-i-edit. Bihira na rin. Bihira na rin. Halos lahat tayo magkakasabay, parang nag-slow down tayo bigla sa YT. Ewan ko ano nangyari. Kasi busy na. Busy na. Di ba? Hindi katulad no, kasi talagang lockdown eh. Walang masyadong trabaho at hindi nakakalabas. Kaya doon tayo nakapokus. Si ano talaga, si Illusion. Tignan mo si Illusion na Brunel, narinig na lang niya yung nawala na ako sa kabila. Tumatawa na lang bigla, Iba talaga si Illusion. Talaga. Hindi, totoo lang, wala na po ako sa kabila. Matagal na. Siguro mag-isang taon na rin po. Si Kiss, na-miss ko rin si Kiss eh. Hindi na rin masyadong naka-live si Kiss.
ICQ is upload na lang siya ngayon. Oo, upload. Ayun, kasama namin sa amin sa Team Legit sa marathon. Si Selzy, ayun si Top Selzy po. TV, may naalala ko. Naalala daw niya yung sa kabila. Kabila. Sir Katox, pwede po ako mag-request ng mga Pasko naman. Gusto ko siya Christmas kasi Ayun ang Christmas naman. wala akong masyadong na pamasko. Ay, Ano hindi ba yung ko pamasko ko? Para naman tayo masaya. Oo, malapit na yung Pasko. Oo. Ayan nga, ayan na. Nakalimutan mo yung mga pamasko ko, no? Kaso hindi ako kumakanta, nagigitara lang kasi ko. Okay, yung ano, Sabi ni Lucian Katox, host, solid kasi ako kay Kapogi at salamat labong Illusion. Salamat sa iyong solid yan. Good na ako. Nalimutan ko na yung mga ano. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen. Sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I wrote. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Yung maalala ko. Ipamandamay ko kanakantang Christmas na. Sandali lang give me some time. Ano ba yun? Ito. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. City sidewalk, busy sidewalk, dressed in holiday style, and in a corner, there's Christmas. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it to be Christmas Day.
Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Hear them ring, hear them ring, hear them sing. Soon it'll be Christmas Day. Soon it'll be Christmas Day. Ayun. Apong Edward, Yeah. napagbigyan ka Salamat ni sa ano. kanta ng Christmas Papasko-pasko. song, Sir Oo. Katoks. Happy, happy New Year po sa lahat. New Year, hindi pa pala ano. Ano pala? Happy Halloween pala. Happy Halloween po sa lahat. Happy Halloween muna. Oo, Oo Halloween nga pa, pala. oo. Pinapaano ko Halloween muna yung muna. Mm. galing, Pa sabi October. naman. Pa October pa Gusto lang ko tayo lang eh. Okay na rin si Thanks, Sir guys. Katoks. Meron na siyang 1.59. Road to, ano na siya, road 1.6. Wow, grabe naman. Sa taas, nakapin, okay na rin. Road to, ano na siya, 300 konti na lang. Dinidikit ako. Saka si, hindi pa kasi nakagraduate na dito. Si, abang nagpakanta si Sir Katoks. Pinoy, Spain. Ayan, 3.01. Ayan. Wait na rin. Okay. Apo Ronel, road to 10,000 na si Apo Ronel. Congratulations, Apo Ronel. Anong road to 10,000? 8 ano pa lang, road to 8 pa lang. 8,000. Nauna ka pa sa akin, di ba? Oo. Konti na lang yun, Apo Ronel. Mabilis lang. Kasi magaling ka kasi magana ng mga short video. Ako, hindi ako magaling sa mga ganyan, Apo Ronel. Ewan ko bakit hindi ako magaling sa mga short video. Hindi, maano lang, tsaga-tsaga lang. Ayan. Kasi ako, pinapatok yung pagluluto ko eh. Yung iba, hindi naman masyado. Oo. Patoks din yung mga pagluluto. Sir Katoks, nakita ko nga yung mga mga more on ka pa. Tawag dito? More Yung niya, yung video pa, short video. Madali na mo pag pinapatok yung mga mo, mga short video mo. Yung mga cover song. Alin? Cover song. Nakikita ko yung cover song ngayon. Alin? Si, Ako? si Katoks. Yan. Akala ko is, ano lang yun sa akin, yun lang sa akin eh, hindi covered song yun, parang ano lang, ano ba tawag? Yung sa'yo naman na Pronel, mga pagkain, niluluto, yun ang patok sa'yo, yun ang gusto nila. Ayaw nila yung vlog, Ayaw nila yung pa-sex yung dating eh, hindi nila pinatok yung yung ano ba yun sa puso, ano bang title lang ngayon? Yung isang yung parang music something. Pero sa totoo lang, yung mga video ko po rin, mabilis sa sa Facebook talaga. Meron na akong doon. 50,000. Wow. Bilis. Promise, Pronel. Yung live ko nung isang araw nung nag-live ako ng tawag dito ng Bagyo, ayun. Laki ng views noon Sabi ko, at saka marami pumapasok na hindi mo kilala, Pronel. Pagpasok mo talagang madami talaga. Hindi mo kakilala pumapasok. Tsaka legit ba sila? Legit. Pronel? Legit. Legit sila doon. May sila, Facebook. O dito, wala. Bihira lang yung ayun, hindi pinatok yung yung sa aking puso ba yun? O yun. Okay lang yan. At least dumami yung views mo doon na Pronel. Nasa 700 plus. Alam ko 700. 700. At saka hindi siya short. Ayan. Ito, nakita ko nga. Guys, huwag niyo pong kakalimutan, pakitikitan po si Katoks at saka si Ronel Santos po guys. Huwag niyo pong kakalimutan. Ayan. Nakatago na si Sir Katoks. Sir Katoks, Merry Christmas. Sir Katoks yan Kumusta naman po dyan sa Thailand? Thailand siya. Thailand. Thailand po, Thailand. Pag Sir Katoks, akit-akit ka na niyan sa mga live niyan. Sigurado ako, dadami ka na niyan ng followers mo, subscriber mo. At saka kung siya, di ba palagi siyang ng sabi mo nga ng short video. Short. Ng short, madaling makaano ng banana sa short. Yes, totoo yun. Ang ganda rin yung short. First time na sinubukan ko ang first short video ko po, last 3 days ago lang. Napag-tripan ko. Ang bilis ng view niya, although walang maraming masyadong like. Pero yung video niya, after 1 day, kinabukasan pagtingin ko, 100 views agad.
Kung Oo. papalarin yung mga video nyo, ano, in a 1 hour, may get 1K, ganyan. Tapos Kaya nga po. subscriber ang dami. Diyan Oo. naabot ng 50. Swerte ka na kapag may 10. 'Di ba, Bronel? Ano 'yun? Oo. Walang ano 'yun, walang lagas. Na-experience Walang ko 'yun. lagas. Oo. Walang lagas talaga. Minsan yung pagkalalo na kung pinatok yung video mo, ako minsan nakakaano ko ng 30, 40, ayan. Oo. Kayo nga, Bronel, Ganda, nakikita ko nga ganda rin minsan pala. nga. Kaya pala inano ni YT yung malaking tulong pala sa atin, di ba? Oo, yung ano po, subscriber. Totoo 'yan. Hmm. Tsaka hindi lang po 'yun ano, ang ano do'n, ang paraming subscriber kahit hindi ka kumikita. Pero sabi nila yung copyright daw baka gawin na daw ano, kahit ma-copyright ka kikita pa rin sabi nila. 'Yun ang, pinag-aaralan Kikita ka nila. naman sa copyrights kung hindi siya red. Yung kahati yung ano, Sharing. kahati yung, oo, Sharing. sharing, kahati yung ano, pag sinaring mo. Pagka piniplay yun, nakikihati yung may-ari ng ano, ng bidyong ano mo, ginamit. Halimbawa, Ganon. kumita ka ng $10, Cents. Oo. $5 kayo. Oo, ganon. Parang 50-50, oo. Tama. Diba? So 10 cents, meron kang 5 cents. Kadalasan ng mga ano ko, lalo ng ganyan kakanta tayo ng cover. Hindi siya copyright strike, pero mostly sa akin po, talagang sharing, di ba? Sharing, oo. Sharing talaga. Hindi siya Kasi ano. kinanta mo yung kanta ng mga artist, wala kang magagawa. Humihingi po sila ng ano nun, pagka like pinanonood, humihingi sila ng kita mo. Kasi gaya na sabi niyo, minsan naka 10 cents ka dun sa mga ads, 5 cents sa kanila dun. Oo. Ganun lang. Sharing talaga eh. Dennis, ano lang sa'yo? 4 na lang. Dali lang. Wala na, dikit na ako kay Dennis. Road ano siya eh, road to 300 siya. Konti na lang. 4 na lang. Mute na lang tayo. Mute na tayo. Kakanta ulit si Serka Talks. Serka Talks, sabihin niyo lang po kung busy na po kayo, okay lang po sa akin. Hindi, okay lang po. Hindi naman ako free ko ngayon. Biglang humina yung audio ko. Ewan ko ano nangyari kasi may tumawag sa akin. Biglang humina tuloy yung audio ko. Pero malinaw ako sa inyo. Okay po. Sige, kanta tayo. Mabilis naman para hindi tayo antukin. Abang pwede pa akong kumanta na mabilis kasi 10:30 na dito eh. 10:29. Mamaya hindi na ako pwedeng mag-ingay ng gusto. Baka mabaril ako ng kapitbahay. I'm sitting here in the ballroom. It's just another rainy Sunday afternoon. Wasting my time with nothing to do. I'm hanging around, waiting for you, but nothing ever happened. And I wonder, I'm driving around in my car. I'm driving too fast, I'm driving too far. I like to change my point of view. I feel so lonely, waiting for you, but nothing ever happened. And I wonder how, I wonder why. Yesterday told me about the blue sky, and all that I can see is just a lemon tree. I turn my head up and down, I'm turning around, when all that I can see is just a lemon tree. I say that da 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 dee da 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 dee da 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 dee dee da. I'm sitting near a distant town. I like to go out, taking a shot,
Just a heavy cloud with the sun in my head. I feel so tired, I put myself into bed when nothing ever happened. And I wonder, isolation is not good for me. Isolation, well, I don't want to sit down and lemon tree was stepping around me with desperate joy. Maybe anyhow we'll get another try and everything will happen. And we wonder, I wonder how, I wonder why. Yesterday told me about a blue, blue sky, when all that I can see is just a young lemon tree. I turn my head upside down, turning around, when all that I can see is just a young lemon tree. And I wonder, wonder how, I wonder why. Yesterday told me about a blue, blue sky, when all that I can see, and all that I can see, when all that I can see is just a yellow lemon tree. Alright. Lemon tree. Oh guys, Country. may nanalo na po. May nanalo na po. Uwian na. May 3 milyon na po si Sir Katox. Ayan. Sir Katox, bukas ko na lang dikitan yung iba kasi baka balagas. Okay. Pero Oo, nakadalawang sayang lang. dikitan na rin po. Ayan. Baka lalagasin lang ni Lolo. Alam mo na si Lolo. Ano po, from Sayang lang yan. 1.57, 1.9 ka na. Thank you, sir. Apong Edward, may premier kayong 26 minutes. Oh, yun yung premier na Bukas po yan, 10:45 ba yan? 10:45 Pinas time. Kasi Sir Katox, may premier si Sir Katox daw eh. Pero may Oo, premier ako po nagtamsak na ako doon. Oo. alas 12. Alam mo naman, yun yung Dati premier kasama na pa namin dyan si Kiss. Masyado nang busy si Kiss. Di na sumali sa amin. Oh, busy na po si Kiss. Busy na eh. Busy si Gilo. Parang bago. Minsan kasama siya. Tapos hindi na yung upload niya minsan mali yung oras. Kung ano nangyari kay Kiss. Sobrang busy siguro. Pinipilit na lang sumama hanggang nuli. Nagpaalam siya, pasensya na kayo guys. Medyo na busy na ako. Hindi ko na kayang O sige, sabi na. Okay na. Yung ano bang tawag doon? Yung sa premier. Parang ganon. Ito, 299 na si Dennis. Gawin ko lang tong 300 para graduate siya. Sige, Lods, bigyan ko kayo ng last song, ha? Okay, sige po. Mag-last song ako, ha? Tapos sa baba. Pero tatambay pa rin ako. Tambay lang ako dito. Yan. Ito is another good song. Ayan. Ayan. May dumating. Talaga si Lizelle. Bumalik ako sa kanya. Yeah. I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I love you more with every breath, truly, madly, deeply do. I will be strong, I will be faithful, 'cause I'm counting on a good beginning. A reason for living, deeper meaning. I wanna stand with you on a mountain. I wanna play with you in the
I wanna lay like this forever until the sky falls down on me. And when the stars are shining brightly in the velvet sky, I'll make a wish and it to heaven and make you want to cry. The tears of joy for all the pleasure and the certainty. The world surrounded by the comfort and protection of the highest power. In the hour, the tears devour you. I wanna stand with you on the mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky falls down on me. Oh, can't you see it, baby? You don't have to close your eyes, 'cause standing right before you, all that you need will surely come. Ooh, I'll be your dream, I'll be your wish, I'll be your fantasy. I'll be your hope, I'll be your love, be everything that you need. I'll love you more with every breath through the humanity to you. I wanna stand with you on the mountain. I wanna play with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky falls down on me. I wanna stand with you on the mountain. I wanna bathe with you in the sea. I wanna lay like this forever until the sky falls down on me. The night, that you know. The night, that you know. Oh yeah, yeah, yeah. Ayun. Maraming salamat po Sir Katoks sa pakanta Thank you sa guys, aking thank po. you. Maraming salamat po Thank Sir you, Katoks, Lods. ha. Akyat ka Okay, po ulit okay. Sir Katoks, ha, para Oo, basta makilala makita po ulit. kita pag free ko. No problem. Sige, sige po. Ayun, nawala na naman si Apronel. Sige Thanks, po thanks Sir, guys. thank you po ulit, ha. Ayan. Thank you, thank you. Okay. Salamat po Sir Katoks, ha, sa pag-akyat ulit. Apronel, nawala ka pong Ronel. Ayan, malapit na rin. Apronel, are you still there sa baba? Sabihin mo lang kung ano ka na, Apronel. Siguro akyat ka pa ba, Apronel? Apronel, are you still there sa baba? Thank you po Sir Katoks, ha, sa pag-akyat ulit, Sir Katoks, ayan. Siguro Apronel, are you still there? Dreamer, nandiyan pa si Dreamer, okay. Sir Dennis, okay na po sa iyo, ha. Hindi na muna ako dumidikit sa iyo kasi baka malagasan ka ulit. Okay na muna 'yan para po binaba na ako at yung natin. Sige, diyan niya ako na, Apronel. Siguro mag-ano na rin ako, magtatapos na ako. Okay na ako dito. At least nakapag-update na ako na okay naman yung ano natin, clear na tayo. At siguro ito na lang ako guys, maraming salamat, Apronel, Sir Katoks, Dennis, okay na po yun muna sa'yo, siguro bukas naman ulit.
paangat program ako tomorrow para po sana hindi malagasan 'yan. Ayan, congratulations po sa mga naka-graduate. Sino pa ba yung mga nakita kong naka-graduate dito sa Secatox bukas, kung available ka para maka 1.6 ka. Sino pa ba? Si, Pinoy Patroller ano na 3.01 na siya, si Apronel 7.56 ayun, buti na lang nakadagdag. Sino pa ba yung mga tinikitan ko dito sa taas? Thank you guys, balikan ko po sa mga tumikit, sabi naman ni Sir Katox. Dennis, bye-bye na po. Apong Dreamer, salamat see you later po sa aking premiere mamaya po. Abangan nyo po yung, ayan, abangan nyo yan. Panoorin nyo yung guys, yung pong pangyayari sa aming bahay. Yung mga pangyayari ng isang araw, ng isang gabi. Nga pong, apong Edson, alam nyo na po ron, Edson, nandun siya. Ayan, saksi. Okay guys, maraming salamat po sa lahat. Apong Gem Builder, sa lahat po ng mga nagpalipad, si Dennis Vlog, salamat sa Dennis Vlog sa iyong pa-member ulit. Ayan. Pinoy Patroller, bukas po ulit para makadagdag ka ulit tomorrow. Sana hindi malagas po yan. Ano po bukas? 8:30 or 9, mga ganyan. Nagla-live po kasi ako, paangat program, 8:30 sa Pilipinas or 9 PM dito sa Pilipinas. Basta yun lang po yung LS ko, every every day po, ayun. 8:30 to 8. Okay? Paalam po sa lahat guys and thank you so much. See you tomorrow po sa aking paangat program and paalam po. And see you later po sa aking premiere 12:00 po ng madaling araw.